kayo ba? Hime! You know I'm Ngayon, magluluto tayo ng labong. Okay? Tuturuan ko yung paano maglinis ng ating labong. Ayan. So, hiwain po natin sa ilalim yung labong hanggang makuha natin yung malambot na part. Okay. Huwag tayong manghinayang kung may matatapon. Ganun talaga yon. Kunti lang yung makukuha, walang problema. Okay? Kung sensitive yung balat nyo, gumamit kayo ng gloves kasi medyo may buho. O, yung parang may matalim na part. Yung natin, yung labong natin. So, ganyan yun. Alright, pag makuha nyo na yung malambot na part, so, yun na yung matitira. Yun yung pwedeng lutuin kapag bumabaon na yung kukunin nyo. So, yung sinyalis na pwede na yung labong. Ayan. Kung unti na yung matitira, ganun talaga yun. Nakita nyo, napuputol na siya. So, pwede na siya. Okay? And then, hugasan nyo lang. Pagkatapos nyo pong himay-himayin, hugasan nyo lahat. Pasensya na kayo sa mga nasa lababo. Hindi pa ako napaghugas. Okay? Tapos, slice natin sa chips. Ayan. Lahat, slice natin sa chips. Bago natin siya hiwain ng yung parang pa French fry style. Okay? Hindi ko alam kung saan ako pupwesto. So, mas bet ko dyan sa tabi. Hi! So, hindi natin pahirapan. Ginisa lang yung gagawin natin sa ating labong. So, yan natin na masyadong maraming nilalagay. Gigisahin lang natin yan. Okay? Yun, no? Okay? Dire-diretso lang sa paghihiwa. Sa paggagayat ng ating labong. Sa portion po na yan, puro malambot na lahat yung nakuha ko sa labong po na yan. So, 4 yung ginamit kong labong. So, sa palengke, nabili ko lang siya na 80 pesos. So, almost 20 pesos kada isa. Ayan. So, nilalagyan ko po ng asin. Tapos, bubuhusan ko siya ng mainit na tubig para matanggal yung unwanted na amoy po natin sa labong. Kung mapangsi ba yan, kung maasim ba yan. Okay? Lagyan niyo po ng asin. Then, ayan. Salain niyo po pagkatapos niyo pong binuhusan ko ng mainit na tubig kanina. Tapos, salain natin ngayon. Tapos, hugasan niyo uli ng tubig para malinis na malinis yung amoy po ng labong natin. Alright, yan. Sa portion po na yun, hinugasan ko na dyan ng malamig na tubig ulit. Diretso lang. Magigisa na tayo, magluluto na tayo. Pero una, ang sasahugan ko po yan ng tinapa. Kaya maglalagay muna tayo ng mantika. Yan, okay, pa-hard pa. Okay, lulutuin ko muna dyan yung tinapa natin. Piprotein ko muna siya bago ko siya isalang. Okay, dun sa ating labong mamaya. Yan. Pagkatapos yung maprito, pinagprito yung mantika, doon ko na rin ginisa yung ating luya. Yan. Tapos, isinunod ko na yung bawang. Hindi ako nakalabili ng sibuyas, kaya, yun lang nilagay natin. Tipid. Tipid tips. Ayan, sige. Kapag pwede na pong luto na yun, so, ang susunod natin ay patis. Yan, para kung ano pa yung lansang maamoy nyo. So, matatanggal. At the same time, masarap po yung patis kapag ginisa nyo siya. Okay, sinabay ko na rin. Nilagay ko na rin yung ating labong. Gigisahin natin siya. So, magpapasikat ako ng konti. Marunong ako niyan. Yun. Isa pa. Yun. So, takpan muna natin. Hanggang sa 2 minutes lang. Okay, tapos yung 2 minutes natin. So, halo-halo ko na siya. Lagyan po natin ng tubig sa portion po na yan. Palalambutin na natin siya. Ayan. Then, ilagay na natin ngayon yung tinapa natin. Sasabay na po natin siya na palambutin. So, lutong-lutong bukid talaga. Okay? Kung laki siya sa bukid, ganyan na ganyan ang luto sa bukid. Ayan. So, kung makapapansin po natin, nag-iba na yung sabaw. Ayan. Sinyalis po na lumasa na yung ating yung ating tinapa. So, babaliin ko yan kung mababali na siya. Ayan, medyo malambot na po siya. So, pwede na po yung ating labong. Titimplahan na natin siya sa portion po na yan. Lalagyan natin siya ng konting asim. Yan. Depende na lang sa inyo yan kung gusto nyo ng maasim na maasim.
Pero kami, unti lang. Twist lang na unti. Okay? Tapos, yun lang meron tayo ngayon. Meron tayong garlic powder. Bahala na po kayo kung gaano karami. Meron din tayong onion powder dyan. Depende na lang sa panlasa nyo kung gaano karami gusto nyo ilagay. Tapos, lagyan na natin ng paminta. So, durog yung ginagamit ko dyan. Yun, durog na durog yan. Maraming nabibili sa palengke. Okay, yan sa hindi nawawala sa ating kusina. Pamintang durog. Okay, nilagyan ko rin ng unting pinagbabawal na teknik. Yun o, yun yan. Yung pinagbabawal na teknik. Depende na lang sa inyo. Tapos, ang pang-alat ko dyan, patis na rin. Okay? Ayan, at ready to serve na po yung ating labong. Surprise! Happy to serve! Kaya na po tayo!